Sabihin mo naman, hindi lahat ng pogi nag-artista. Di ba iba? Nagtatanim. Yo! Sarap ng kiss. Ah! Kukuha tayo ng upuan na upuan natin para makapagbunot tayo ng binhi, yung tatanim na palay. Ito mga labarkada. Yun! Yung gamitin natin. Go! Nakakuha na tayo ng upuan. Pagbihis na rin tayo. Punta po ako makikiupa ng magbunot ng palay. Magkano na pong upa ngayon? 500? Ay, 500 mo pa ako! 500 na lang yung upa. Magbubunot ng palay. Kasi yung iba kasi dito mga kalabarkada, nakikiupa sila na magbunot ng palay. So 500 yung isang araw. Kaya yung ginawa namin, kami na lang yung magbubunot ng palay. Kaya nakita nyo naman si Kuya dito doon, magbubunot na ng palay, no? So sasamahan natin para yun pa yung upan na sayang din naman yung 500 kung mag-uupa ka pa, nandito naman kami. Ang mahal na rin kasi mga kalabarkada yung magpatanim ng palay ngayon. Kaya pag hindi ka talaga gawa ng paraan, wala, mapapagastos ka talaga. Kaya buti na lang umuwi pala si Kuya Lito galing sa trabaho dun sa Swal para tulungan si tatay. Tamang tama, nandito rin ako. Dalawa kami. Tutulungan namin si Papang na mag-atikaso dyan sa gagawa. Ang tawag pala nila dito sa amin sa ganyan palayan, gagawa. Yun yung tawag nila dito sa bayan ng Anda. Iba rin kasi yung lingwahe namin dito mga kalabarkada, no? May Ilocano. Yun, yung pinaka-dialecto namin dito sa Anda Bulinaw. Tapos meron din mga Pangkalatok o Pangasinense, pero hindi ako masyado yung makapagsalita nun. Ang lingwahe ko talaga Ilocano. Tapos natuto na lang pala ako dito magsalita ng Bulinaw nung naging asawa ko na si Mrs. Labs. Sa kanya ako natuto magsalita ng Bulinaw eh. Pero maganda rin yung magbunot pala ng palay ngayon mga kalabarkada, no? Pag pinatong tagulan, hindi masyadong mainit. Kaya dito nga basang basa na.
nagkon pala sila dito. Nagbungkal pala sila dito ng agusan ng tubig, oh. Si Kuya Lito siguro nagbungkal nito. Grabe, ang laking palaka, oh. Ay, kahit sarat makakuliglig mo kayo. Ito sarata na. Ito sila sa kabila. Tama-tama, bunot-bunot muna tayo dito ng palay. Alright. Grabe ah. Dati kasi mga kalabarkada, panahon ng pagtanim dito sa amin, mga June pa lang, ganyan, maulan na. Ngayon, late yung ulan ngayon dito sa amin. Ano na ngayon? July. O, July na. Dati kasi June, maulan na yan. Iba na talaga yung panahon ngayon, yung klima. Tapos sobrang init na rin. Palay. Lumalakas yung ulan mga kalabarkada. Uuwi muna si Kuya Lito. Kukuha ng kapote, nilalamig na. Nilalamig. Lakas na lang ulan. Malakas ang pala mga kalabarkada. Ganun mo yung mga kalabarkada, busy yung mga tao talaga. Dahil isa ito sa kinabubuhay ng mga tao dito sa bayan ng Anda, yung magsasaka. Mga kabataan, nagtatanim ng palay. Bali nakikuupa sila para may pambaon siguro sila sa school. Puntahan natin sa tingnan natin kung paano sila magtanim. Yun, nagkukuliglig, oh. Kukuliglig sila mga kalabarkada. Ito na, tapos na to. Nakuliglig na to, tapos na, pwede ng tamnan to. Ang lalaki ng mga konelo, mga tatanim nila. Ay! Kuya! Papuntahan natin yung mga doon. Mga nagtatanim. Oh, tapos na rin to. Tignan natin sila. Panoorin natin kung paano sila magtanim ng palay, no? Hey, shout out! Mahi ko pa! Pampagulot na mo!
Bilis na lang magtanong mga kalabarkada. Bilis oh. Bilis na lang magtanong oh. Bilis oh. Parang karera yata to ah. Paunahan oh. Oh, tamat kayo dito lang kayo. Bilis nila. Makataka dito din sa amin tumato ng kalabarkada na. Shoutout ka. Shoutout! Ano? Sa mga nagtatanim dyan! Yun! Di! Sabihin mo, shoutout kung pwede pang makiupa! Shoutout sa mga ano, gusto mo nagtatanim dyan, nandito lang kami! Dito lang sa Marimpay! Ang email address, caruel@yahoo.com. Magkano na lang upa ngayon? Saan? 500. 500 na talaga. Pero kasama ang pagkain. Yun. Plus merinda. Pwede na. Daig mo pa yung nag-construction. Ano yung mga kalabarkada na? 500 yung isang araw yan. Isang araw. Ayun. Isang araw. Isingilin ko mamaya si nanay. Alam ko na yung presyo ng pan eh. At yun pre. Ayun, nakita niyo mga kalabarkada no. Bali nakikiupa lang din sila. Bali 500 yung isang araw. Bibilis na lang magtanim. Grabe. Siguro pag sumabay ako sa kanila, may iiwan ako dun sa gitna. Lakas na lang ulan mga kalabarkada. Balik tayo. Magbubunot ulit tayo. Grabe. Puro damo na talaga yung makikita mo. Pero pagtsatsagaan natin yan para makapagtanim na rin tayo dito. Malawak na rin yung nabunutan namin oh. Yo mga kalabarkada, dito na yung magkukuliglig. Ayan sa kwentong. Ayan oh. Yun! Si Kuya Indong magkukulit-lit. Sinasimulan na.
Matibay yan, playa. Matibay. Matigas pa. Kaya dapat talagang bibili sila namin ng nagbunot dito ng mga ganito, mga itatanim. Dahil mabilis lang magkuliglig si Bayaw Indong. Bali, bayaw ko pala to kasi kamag-anak nila misis. Tapos na ko si Bayaw Indong, oh. Matapos na siyang magkuliglig. Ayos mo na. Sabihin mo naman, hindi lahat ng pogi nag-artista. Di ba iba? Nagtatanim. Lapit na, oh. Lapit na. Lalaro lang, oh. Para ka lang naglalaro. Dabiat siya ba yaw? Dabiat sa iwan tao. Ay wala. Mabiat pala mga kalabar ka rin, mabigat. Oh, grabe hirap na, oh. Woohoo! Uy, uy, uy. Grabe. Subukan kaya natin dito sa kulig-lig. Parang napakadaling tignan mga kalabarkada, pero sigurado napakahirap pa ito. Kasi mabigat yun, eh. Grabe. Alright mga kalabarkada, no? Bali, ito yung part 1. So dito na muna matatapos tong part 1. Mamaya ulit tanghali yung part 2. Mahaba-haba na tong part 1 natin. So part 2 mamaya pagkatapos ng tanghalian, subukan nating mag-tanim. Tama ko si Bones. Alright baby, see you sa part 2 mamayang tanghali.